Imee Marquez and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, gagawa tayo ng one of Jennie's top inspired by Gentlemanster. So ito yung gagawin natin. Ito siya. Kita niyo ba? So ito yan. Inukay-ukay ko din to, guys. So ayan. So sana magawa natin siya ng tama. So, let's do it!
ipakita na nga natin yung kinalabasan ng ating tinahe. And ito yon. Hindi na natin papakita dito kasi napakita na kanina. Kasi manipis lang siya. Kita yun. So, ayun na nga guys. Hope you like this video. Sana may natutunan kayo. Sana may natutunan kayong bago. Sana nagustuhan nyo tong Mala Jennie na top natin. So, that's all for today. Don't forget to subscribe, like, comment, and share. Bye-bye!